Sa McDo, iniwan kayo, doon nakipag-break sa McDo. O yung iba sa text lang. Yeah. Iniwan. So, this spoken poetry is all about iniwan siya sa best place nila, sa tagpuan nila. So, saan yung tagpuan nyo ni ex mo? Naputang na. Saan? Sabihin mo nga. Yan. So, okay, poetry is alas 5:30. Yan. Alas 5:30. Alas 5:30 noon, naglalakad tayo sa dalampasigan. Pinapanood ang mga ibon na lumilipad papuntang kanluran, pinagmamasdan. Ang paglubog ng araw at ang bugaw na langit ay kinakain ng karimlan. Alas 5:30 noon, nang dinahak mo ang Yulandas patungo sa paglisan at iniwan sa akin ang sandabakmak na katanungan na bakit habang naglalakad ka, ang iyong mga yapak ay unti-unting binubura ng mga alon. Pagkatapos ay pinakislat ang sinag. Ang luha ko ng dapit hapon, mahal, bakit ka pa lumingon? Ngayon ay nalulunod sa libo-libong mga tanong. Hintayin pa ba kita? O ang bawat araw ay masayang at maging kahapon at tumating ang panahon na muli ako makakabang. Simula nang lumisan ka, hindi mapakaliit para sa aking mga paa. Pinipilit dalhin sa lugar kung saan tayo huling nakita, pinipilit tangayin. Saan naganap ang huli nating alaala sa bawat tahimik. At mabagal na paghagod ko nitong mga kortina ay isang sigaw na panibago na namang umaga, panibagong araw na wala ka, panibagong pagpulot ng pluma palapit sa kalendaryo at lalagyan ng marka. Pagkat mahal, hinihintay kita. Pagkat hindi pa rin matutumbasan ng matagupay na tatlong talon ng pagtapong ko ng bato, ang pag-asa tutunguin ulit ang landas at babalikan ako hindi malalagpasan ng guhit kung saan nagtatagpo ang dagat at ang tubig at ang dagat sa halo-halong emosyon na hindi ko madalum at hindi matutumbasan ng ginhawang ibinigay mo sa ginhawang hatid na dulot nitong hangin na dumadapi sa balat ko, walang nakakatumbas sa'yo. Kahit mahal, hihintayin kita. Kahit minsan, gusto ko na lang magpadala sa galaw ng mga alon, gusto kong magpatangay sa ginhawang hatid at malamusik ang nahinahon ng mga ambon, iligtas ang sarili ko sa libo-libong mga tanong. Hihintayin pa ba kita? Ang bawat araw ay masayang at maging kahapon at dumating ang panahon na muli akong makakabangon. Sinubukan ko na rin maghanap ng bakanting bote. Nilinisan, ginawan ng takip na yari sa kawi at isinilit ang liham. Nagbabakasakaling balang araw ay itong matatagpuan. Sa dagat na palutang-lutang, pupulutin sa dalampasigan, kukunin buksan, pupulutin sa dalampasigan, kukunin buksan, mararamdaman. Mabibigyan ka ulit ng dahilan para muling humakbang. Papalapit sa akin. Papalapit sa atin. Ngunit hindi ka bumalik. Mag-isa ulit akong naglakad sa dalampasigan, mag-isang nanood ng mga ibon na lumilipad papuntang kanluran, mag-isang nagmasid. Ang papalubog na araw at ang bugaw na langit ay kinakain ng karimlan. Mag-isa akong naghintay, ngunit wala akong pakialam kung paghihintay na ito ay umabot man ng walang hanggan. Dahil alam ko, babalik ka. Ang dating mga daliling pinaglayo ay muling magtatagpo at gagamutin muli ang puso na namanhid na sa pagdurugo.